Good morning guys. So samahan niyo ulit ako sa aking vlog sa taxi. So isang linggo na tayo guys na nag-ulan. So hindi tayo makapag-vlog guys. Talaga? Alauna ng tanghali? Wala pa ng pasok eh. Actually, hindi ko rin alam. Late ko na rin nalaman. Nag-announce daw. Ba't hindi mo ba na rin? Kung hindi. Pinauwi, di ba? Palabas pa lang siya ngayon. Palabas ng Filipino Areas Responsibility. Provident. Punta na siya ng... Saan ang way niya? Papuntang Taiwan? China. China. Yan. Pag-yun yan, China. Hindi na natutulog siya doon. Alis sa taas. Yun, seatbelt natin. Ay, pa-share ka na. Mahulog na naman siya. Easy move lang. Petex. Parang darating ako sa ganyan ah. Ayaw ko ng ganyan. Gusto ko nagbubungkal ako ng lupa. Meron na silang oras ang dili na sila 24 hours. Yung sa Dali. Sabi ng pamangkin ko, ang titignan natin tubig yung sa Marikina River, hindi yung dito sa Marcos Highway na the bridge, yung dun sa Marikina. Mas mataas yung compare dito kung gano'n. Mag-shade daddy. Sabi niya, loko ka bata ka, lalang dumilim. Kasi pag punta kami Baguio. Siya ang driver. Oh, ang dad and driver. Ako. Wala natuto sa inyo mag-drive. Yung lalaki lang. Hindi, marunong akong konti, pero... Marunong ka. Ikaw na rin eh. Siya mag-drive Ikaw niya. mag-drive ngayon ah. Ayoko na. Bababa na ako kuya. Bababa na ako sa gasoline station. Ay, maglakad ka na lang. Ate na, yun, marunong ate. Tapos yung mga boys. Si Hana may phobia yan eh. Kasi nung minsan, pumunta sa ni ate sa Caloocan, ba yun, Han? Binunggo sila ng 10-wheeler. Kung mag-inid ang kotse, mabuti na lang merong pasaherong jeep na dumaan. Doon sila doon sila parang nakadikit. Kung hindi, takot sila. Nakaladkad pa sila. Lunes ba yun ha, na pagbaba natin na may sumakay din na riverbanks ba ko lang, pinauwi na talaga si Uwi ka na kayo. Nung pinauwi talaga si Kuya ng Marikina. Kanya na tama pa yung narinig ko, riverbank ko. Uuwi talaga yun si Kuya sa Marikina. Good morning nga kayo sa vlog ko. Morning! Sama ko lang kayo sa vlog ko. Ay, sa likod mag-good morning dyan ay. Tulog Ayaw po yung mag-vlog isang dito. pasahero po. Ito yung service ko tuwing umaga guys. Mga gandang dilag. Nakaka-vlog na lumagpas po kami doon sa U-turn slot. Ay, sa left turn slot. Area na. So
Malapit na kami dito guys sa Malapit na kami dito sa hospital guys. So dito na kami sa medical. Grabe ulan. Yung isang araw pa may parking si Doc para kunan ko siya ng parking voucher. Sige, sige. Okay. Anybody riding a taxi here? So nahatid ko na guys dito sa Medical City. Yeah. May pasahero ako guys. Malakas ang ulan sir. Saan tayo sir? Saan po? Mandaluyong. Saan sa Mandaluyong? Sa may San Rafael. Dito tayo sa Martinez, Mandaluyong. Dito sa mga mahiwagang wire at saka kita yung mga wire yan guys oh. Sala. Ang metro niyan yun sa poste, ayun oh. Ayun, yun. Yan ang metro niya nasa poste. Taas. Lumambot yung gulong natin. Dati guys, mag-isa lang ako naghahanap buhay nung maliliit pa yung mga anak ko. So kayang-kaya eh. Oh.
Na naupa pa ako ng bahay ng mga panahon. Tapos anak ko, 4. Oh, yan. So malakas pa ang taxi ng mga panahon na yan. So ngayon hirap na hirap ng mga taxi ngayon. Grabe. So pila muna tayo dito guys sa landmark. Tayo makapila tayo rito. Maubos ang gas natin eh. May aksidente dito guys. Motorcycle. Slide. Motorbike accident. So guys, may nadaan tayong aksidente. So madulas kasi guys ang kalye, kaya dapat mag-ingat tayo mga motorista. Yung ganitong ulan na pabugso-bugso, so napakadulas niyan. Mas maganda pa nga guys yung malakas ang ulan eh, kasi nawawasot niya yung mga putik-putik, alam mo yun. So kaya mag-ingat tayo pag maulan guys. Tulad nun na aksidente sila. So, mix the U-turn, sir? Or right side? U-turn? You're just up there by Friendship Bridge? Bridge? Yeah. Yeah. It's the bridge. You ride the taxi every day, sir? Why BPI is good. Why 220? Exactly 220. Well, for you being so nice to me, why don't we just go to 250? Let's go to 250. Thank you. Very exactly. Yep, I just want to make sure you got me this far. Okay, thank you, sir. Have a nice Hi, day. sir, lady. Good morning, sir. Yes, sir. Have a nice day. Thank you, sir.
pagdating doon sa dulo, may nanguhuli dyan. Tingnan natin guys kung may nanguhuli. Pag hindi kakanan tayo. Kita mo yon? Ito guys, sa Hospital ng Maynila ito. Hospital ng Maynila yan guys, napasukan natin. Mag-u-turn lang tayo rito. Ano dyan, ayan o. Ayan o. Ayan, mga balasubas talaga eh. Tama, pakwento-kwentuhan lang. Hindi sila nagta-traffic. Buti nga guys, umuulan. Dati dito guys, itong lugar na ito, laging may nakapwesto dyan. Dito. Kasi dyan guys, yung linya na yan, kung maglilip ka lang. Eh kung hindi mo kabisado rito, nag-two lane ka, tumiretso ka, nagkumaliwa ka, patay ka, huli ka. Yan, lugar na yan, yan. Yan.
Noong panahon, noong panahon ng... Grabe na, di ba? Parang international na yung bansa natin, ah. Oh, guys. Dito tayo guys sa casino nakapila. Sa casino Marriott. Sa Newport. Dito sa may Terminal 3 to. Tayo nakapila. Puro casino yan guys. Yan, mga building, casino. Yan. Pila-pila lang tayo guys kasi sayang gasolina. So walang tao. Naulan kasi may bagyo kaya hindi lumalabas mga tao ngayon. Ayan. Sabakan mo lang, sabakan. Buta, walang pasahero eh. Tiyagaan mo na lang yung traffic. Ano magagawa eh. Dala ng pasahero eh. Wala eh. Puro gusto makatawid eh. Sabi niya na po dito sa akin. Ito lang. MOA. Nasa MOA po tayo, guys. Naval housing para ma-track down itong mga sea jacker na. Nasaan ka dyan, sir? Saan? Diyan sa ano na yan? Name the place ko yan. Kalakasan ng gera sa Mindanao kahit to ay di puta. Yan kami. Ay ano mo yung tiyo. Ay ba yung tiyo kasi 90 na eh. Namatay na siya. Nainot ako. Nainot ka ng konti. Sa Marines ako kabayan. Yung Cubao na yan, sabi niya sa akin, buta bundok pa yan. Sabi, anak. Ay di ko na inabot siya. Diyan kami nakadestino, sabi niya. Di ko na inabot siya. Marino po kayo. Kayo palang Dati. Kayo palang panlaban ano? Sinabi mo. Pag sinabi mong marin. Kami nag-virgin kan Mindanao na yan. Sa gera. Alright guys, dito ko natatapusin ang vlog ko. Kakain na ako ng tanghalian guys. Tayo ulam ko. Ayan yun guys, ulam ko. Dito na ako kakain kasi maulan. Bumili na lang ako ng nakapaks na pagkain. Kasi maulan. Maulan dito sa kinakainan ko. Wala siyang, may bubong siya pero maulan siya. Kaya dito na lang. Ano? May gulay at saka ano. Maghapon na naman ang ulan guys. Yung gulay ko guys, ano to, sinisang ba ito? Hindi ko alam kung anong gulay ito.
Ginisang ano yata ito? Ano ba yan? Masarap dito kumain kasi nakakapag-vlog ka ba? Gulay. Ano yata ito? Ampalaya? Papaya. Ginigisa rin pala ang papaya, guys. Sa amin kasi ginagataan to eh. Ito, ginisa to, ampalaya. Ano? Papaya. Ah. Uwi sana ako guys sa amin, ma-traffic. So sana ako kumakain ng tanghalian eh, pag nalapit ako. Sarap guys. Sarap sana maraming kanin, kaso lang magre-reduce na tayo sa kanin eh. Pagkatapos nito guys, matutulog ako, magpapahinga ako. Wala eh. Okay guys, dito ko na tapos yung vlog ko, bye bye. Hindi ko na pakita yung pagkatapos ko. Bye.